Hello po! Kamusta po ang lahat mga katambay? Muli po si Kamanong po ang inyong lingkod dito po sa Tambayang Makabayan. Komento ni Kamanong. Ito po, kung uh, magkukumento po tayo dito po sa nangyayari po sa ating bansa, lalo po sa politika. Uh, ito po, isang balita na naman po na talagang uh, lumalabas na po silang muli dahil una -una, malapit na po ang halalan. Uh, talagang uh, nagpapakilala na naman na sila'y magagaling na politiko sa ating bansa pero sa kabila nun, ay sila po eh, na ocho diretsyo ng taong bayan ng mga nakaraang halalan. Hindi po ba makatambay? Pero ngayon, ay nagmamagaling na naman po at ginagamit po ang Duterte. Di po ba? Katulad po. Ito pong uh, paikinggan ko po sa inyo sa balita, si Dick Gordon. At uh, marami pa po iba, numa mga nakaraang po, si Trillanes, si Dilima, mga kabayang black, nagsama-sama na po para po pabagsakin ang Duterte at you know, lagyan ng uh, Maraming issue sa gobyerno, mga katambay, at kung ano-ano pa. Ito po, paingan po natin si Gordon, mga katambay, kung paano po naman uh, nag a pa sa gobyerno kung anong gagawin at kung paano idawit ang pangalan ng dating Pangulong Duterte. Ito po, paingan po natin at kumentuhan po natin, mga katambay. Ipinanawagan itong Merkales, May 15, ni dating senador Richard Gordon na imbistigahan si dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng multi-billion family graft issue. Inilabas ni Gordon ang pahayag kasanod ng kautosan ng Office of the Ombudsman na sampahan ng mga kasong graft sina former Health Secretary Francisco Duque III at former Budget Undersecretary Christopher Lau dahil sa umano'y hindi tamang paglipat ng 41 billion pesos na pondo para ipambili ng COVID-19 supplies noong March 2020. Sa ngayon, malapang inilabas na pahayag ang kampo ni Duterte kaugnay ng issue. Yan po mga katambay, uh, ang komento po natin. Talagang uh, si Dick Gordon po ay matagal pong nanahimik mga katambay. Pero po ngayon, uh, alam naman natin na malapit na po ang halalan. At talagang uh, kasama po niyan si dating Senador uh, Trillanes po, di po ba? si dating senadora Laila De Lima na nakulong po dahil sa nasangkut po sa droga, di ba? Sila po ay uh, lumalabas na naman po, di ba? At uh, talagang uh, you know, nagpaparamdam po sa ating mga butante. Nandiyan na rin po si dating senador Kiko Pangilinan, di ba? Si Bam Aquino, mga pambay. at ang makabayang Black, mga tambay. Kumpleto po. Nagsasama-sama po di umano ang nag-aalya, nag, nag para po Agamitin uh, gamitin po at talagang uh, siraan at pabagsakin po ang doterte uh, Duterte nang hindi na po you know, makabalik sa pwesto, lalo po sa panguloan. Nakita po natin kung paano po sila bakbakan ng napakaaga, di po ba? Lalo ang BP Sara, dahil alam nila ang BP Sara ay nagiging tinik po sa kanilang mga ambisyon, mga katambay, dahil isang Duterte po ang BP Sara. Ngayon po, nakita po natin, uh, talagang sinasangkot po, pilit ang Pangulong Duterte dito sa Parmali. kahit po ang uh, ombudsman o sinasabing uh, kung ano man na sangay ng gobyerno ang mag-iimbestiga dito sa sinasabing kay dating Secretary Duque at doon sa isa pang uh, Secretary mga katambay na talagang imbestigahan po yung sinasabing multi-billion na, na pondo na nung panahon po ng COVID po ng 2022. Ah 2020 mga katambay. Di po ba? Dahil COVID po 'yan eh nakita po natin kung uh, paano po natin na uh, dapat alagaan at suportahan ang ating mga uh, nasa medical lalo mga doktor natin, mga nurses dahil sila po talaga yung uh, napakalaking maapektuhan ng COVID po. Di po ba 'no kasagsagan ng COVID, sila po talagang kailangan protektahan ng ating bansa lalo ng gobyerno ng uh, pangulong Duterte dahil lo, laganap na at uh, talaga nagkakamatay po. Una ang mga doktor natin at ang mga nurses, di po ba? Kaya nga po kahit ano po gagawin po ng isang uh, mabuting pangulo para isalba ang uh, ang Pilipino lalo po uh, nasa medical, di po ba? Dahil uh, alam naman natin ang COVID, di ba? Ang COVID, walang sinisino. You know, kahit sabihin mo ikaw ay magaling at may alam sa siyensya, lalo sa pagiging, you know, sa medical mo doktor, mamamatay ka dahil noong mga panahon na yun ay wala pang gamot na natutuklasan at nagagawa, di po ba? Kaya nga po, uh, yung sinasabi po na talagang uh, nagkakaubusan po noon, di po ba? Yung pangangailangan po, supply para po magamit ng ating mga doktor at ang ating mga nurses noong mga panahon na yun, di ba? Yung, uh, Sinasabi po, pati nga po ang Amerika, nahihirapan po, 'di ba? Ang uh, ang China lang ang uh, talagang uh, puwede nang mag-supply din ng mga panahon na 'yon dahil sila po talaga yung napakarami po na na-produce ng mga panahon na 'yon. Kaya ang gobyerno natin eh talagang uh, nung panahon na 'yon, ibabaliktad na, ibabalik natin eh hirap na hirap po kung paano po maka-order ng mga supply 'di ba? ba? Dahil kung ito po ay ibabalik tanaw natin mga tambay. Pati po ito po si Dick Gordon eh, di ba? Nagkaroon po ng issue ito eh, di ba? Lalo sa hinahawakan niya pong ah, ahensya, di po ba? Itong sinasabing kaduguan. <laughs> mga katamay, di po ba? <laughs> eh ito po eh, may issue rin po, di po ba? Dahil na ah, ito po yung nagbebenta po, di po ba? Nag nagbebenta po ito sa gobyerno, di ba? Itong Red, Red Cross, di po ba mga katamay? At uh, overpriced din po, di umano, kung paano po sila magbenta po, di ba, sa gobyerno. At uh, may issue pa rin po ito, pati po ang dugo na dinodonate po, di umano, ng mga taong bayan. eh nagiging uh, pera din po ng Red Cross, di umano, nabebenta rin po daw, di umano, ang dugo na donate ng taong bayan, mga katambay. Malaking issue rin po ang kinasangkutan po ni uh, Dick Gordon sa gobyerno, di po ba makatambay? Kaya nga po hindi ito nanalo. Hindi po ito nanalo nung ito po'y kumampanya nung nakarang halalan po, di po ba? Na direcho po ito eh. Ocho diretso makatambay. You know, kasama pa po ang kanila uh, kanilang uh, leader na di umano ang president na tumakbo po na si Lenny Robredo, di ba? Wala halos nanalo sa kanila makakatambay. Pero ngayon po, Mabango mabango po sila sa media tambay. at gamit na gamit po nila, di ba? Lalo po ngayon ang party para ikabit po sa pangalan ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte. E, talagang ganun po tambay. dahil uh, nakikita naman po natin kung paano po nila siraan ang uh, dating pangulo. Napakarami na po nilang uh, binabato na issue po sa dating Pangulong Duterte, kasama na rin po ang Vice President, di ba? ba? Nahanjan po ang uh, you know, ang key, sa kibuloy po, kasama na po siya sa issue. Lalo po sa sinasabing sako-sakong barel, mga katapay. Nahanjan pa ang ICC. Ano pa? Nahanjan pa rin po ang West Philippine Sea, di ba? Ay, yung sinasabing gentleman agreement, di ba? Napakarami po nilang binabato po na issue na sinasabi kung paano po sirain sa media, media mileage, di umano ang paninira nila sa dating Pangulo para po maikabit po sa pangalan nila yung kasinasabing sila po yung talagang matinong politiko na talagang walang bahid na talagang sinasabi na kami ang dapat ibalik sa pwesto <laughs> pagka kami tumakbo sa halalan, mga atambay, <laughs> Di po ba? Napakarami pong gumagamit sa pamilya Duterte ngayon po na talagang sinasabi nga uh, may unity pa nga tinatawag, di po ba ba? Unity nung puno na sinasabi na kailangan mag-unite at talagang sinasabi nga uh, pati ang vice presidente nagamit daw dahil nga nung makuha nila ang kapangyarihan at maibalik sa kanila di umano eh, ito na po ang ginanti nila sa pagiging uh, sinasabing uniting, pabagsakin po ang mga Duterte mga katambay <laughs> kaya ano po ang uh, magiging uh, you know, punot-dulo nito, yung ginagawa po ni uh, dating uh, senador uh, Dick Gordon mga katambay politika po ang nakikita ni Kamanong dito, politika makabalik sa power itong grupo na magkakasama di mo na di mo na nito na talagang uh, you know buhay na buhay sa media di ba, ba? <laughs> yung binabanggit ko nga senador Trillanes you know, senadora De Lima at uh, nahanjan pa rin po bumabango na po ang pangalan muli ni dating uh, vice president Leni Robredo Kiko Pangilinan Bam Aquino you know mga katambay talagang dire-diretso po ito po hindi lulubay po ito ng uh, anim na taon na talagang uh, wala pong gagawin ito kung hindi bakbakan ng bakbakan ang pamilya Duterte mga tambay. Gamit po ang diumanong uh, di umano mga media natin na talagang ito na lang po ang napagkikita natin, you know, sa ating uh, pahayagan uh, mga Duterte. Tapos ito naman po uh, issue ng uh, pangulo lalo sa droga na bakit po kaya hindi rin pinupus ni sinad dating senador Dick Gordon na yung issue po na nasa sangkot po sa droga ang commander in chief natin na talaga napakahirap po na ikaw ay magkaroon ng bahid issue lalo sa droga di po ba na hindi mo man lang uh, tinutugunan dahil ano po ang uh, katwiran ang uh, ikakatwiran po ba ng ating pangulo dahil siya may immunity na hindi niya na hindi po pwedeng uh, siya you know paratangan ng kahit anuman na laban sa kanya dahil sa pagiging immunity <laughs> ganun po ba yan mga tamay kahit masira din ang kredibilidad mo na mawala ng tiwala sa iyong pagkatao, ang taong bayan. Uh, nabanggit ko lang po mga tambay. Bakit kaya hindi pinupuspo nila Trillianis yan? Di ba? Samantalang eh, galit na galit po sila sa pamilya Marcos nung sila po nasa pwesto. Halos isuka po nila yan mga atabay. Isuka di umano ang pamilya Marcos. Di ba? Talagang magnanakaw ang uh, ano po nila dyan. You know? Korupsyon at mamamatay tao. Di ba? <laughs> Diktador. Pero ngayon po, eh talagang magkakasangga na po. Di umano. Talagang uh, wala na po silang masabi po sa pamilyang Marcos ngayon. Itong mga politiko po na sinasabi na, natin na dating na naotso diretsyo at talagang sinusuka di umano ng taong bayan itong mga politiko na ito, mga katambay. Pero ngayon po, mabango mabangong po sila, mga katambay. At talagang uh, puro issue po at puro dimanda uh, demanda, investigasyon. Napakarami pong investigasyon po ang uh, ginagawa po nila, di umano sa dating pangulo na keso imbestigahan pa sa kamara at uh, ang uh, pangulong Duterte, dating pangulong Duterte, di ba? Napakarami po kaya. <laughs> kaya po si si pangulong uh, dating pangulong Duterte eh talaga pong uh, ganito po ang mayayari sa kanya dahil po yung sinasabing kayunitim team ni VP Sara na gobyerno po natin ngayon ay iba na po ang kayunitim sa tingin po daw di mano ng mga kababayan natin. Nakita po natin, naglalabasan na po yung talagang kayunitim team daw po ng administrasyon natin ngayong mga tamay. Yung sinasabing nahandyan na, buhay na buhay na po ang kayuni team, lalo po daw ang mga kaba makabayang black na tuwan-tuwa po. Dahil sa administrasyon na ito, eh, talagang luma uh, lumalabas po na naman ang kanilang uh, sinasabing extra-extra power mga tambay na makabayang black. At talagang binibaby daw po ng administrasyon nito ang makabayang black at ganoon din daw po ang uh, dat dating mga politiko ng uh, you know mga pink lawan dilawan eh talagang uh, kaalyansa na daw po talaga di umano sabi ng ating mga kababayan ang ating gobyerno ngayon makatambay ito po ito daw po pala talaga ang tunay na unity team hindi po ang mga Duterte mga tamay ang sinasabi po ng mga kababayan natin sila po talaga magkaka-unity team sa realidad ng politika, mga tambay. Ang nakaupo ngayon, administrasyon, at yung mga sinasabi nga uh, sinusuka ng taong bayan na hindi po nananalo na dahil you know, alam na alam ang karakas ng mga politikong ito. At napakaraming anomalya at sinasabi nga uh, mga corruption na nasa kanila rin panunungkulan ng mga panahon na yon na talagang halos walang nagawa sila di umano sa gobyerno at talaga puro gra groundbreaking lang halos ang ginagawa ng panahon nila mga tambay at pati po you know, pati nga po restroom you know napakarami pong restroom na ginagawa na wala man lang uh, divide o walang harang magkakasama na kayo ron mga tambay at ang mga trend na pangako <laughs> na hindi natatapos you know yung extension sa Cavite na nagtapos lang po kay Pangulong Duterte dahil sa kanyang pagiging political will pero sa kabila no, na mo ang you know, daan-daang uh, milyong Pilipino sa COVID na talagang siya lang ang uh, pinakamagaling na nakahawak ng mga panahon ikumpara mo sa malalaking bansa na napakaraming namatay you know, sa China, sa Amerika, sa Europe na pinakamaraming namatay kumpara mo sa paghawak, pag-handle at uh, pag-shoulder ni dating Pangulong Duterte sa, you know, sa COVID-19 na nailigtas niya, naisalba niya ang mga Pilipino. Kahit po ang mga kritiko po ngayon, naisalba po ni dating Pangulong Duterte sa pamamaraan niya, sa paglilingkod niya. Na nakakuha tayo ng mga supply na pangangailangan natin sa ating ospital, lalo ang baksin na wala halos binayaran ng mga Pilipino. May mga ayuda pa na talaga talagang ibinigay ang gobyerno. Tapos sa kabila nito, parang hinahanapan pa po at talagang uh, yung mga panahon na yun, eh, talagang pera ang kailangan, kailangan mo para mabuhay ang mga Pilipino. Pera po ang kailangan dyan, hindi papel. Pero ngayon, sa kabila nito, talagang binibigyan po ng issue. Idinadawi talaga, mga katambay, ang dating Pangulong Duterte. Bakit? Politika. Politika. Pero gising na po. Gising at hindi nakakalimot tayong mga Pilipino sa mga ganitong klase di umanong mga politiko. Alam po natin ang kanilang karakas, mga katambay, at ang kanilang ginawa sa ating bayan. Sila po, di umano, hindi makabayan, mga katambay. Power lang po ang kailangan nila sa ating bansa. Power. Kasi nakita po natin ngayon, mga katambay, ang uh, administrasyon natin, numahawakan ng power. Nakita po natin, sinasabi nga po, nawa, nawawala po ang uh, sinasabing freedom of expression at uh, speech ng uh, mga kritiko Lalong-lalo lalo na ang ginagawa po ng malayang pamamahayag po. Nakikitil na po, di po ba? Lalong-lalo lalo na nangyari sa isang istasyon. At ganun nipo po sa mga peaceful rally po na nagaganap. Eh, talagang kinikitil. At marami pong uh, sinasabing na nalilib din po sa kanilang pwesto. Mga gobernador, mayor, talaga po. <laughs> di po ba? Nagkakaproblema pag sumasangga ka at sinasabing na uh, nag, nagka, nagbibigay ka ng simpati sa mga Duterte, nagkakaproblema ka na po di mano sa ating pamalan. Yung po ang sabi ng mga maghuhusay, ng mga kritiko na naririnig, naririnig din po natin sa, you know, sa mga sabi-sabi at uh, sinasabi po ng mga matatalino nating na kababayan at uh, isa pa mga katambay you know yung uh, yung talagang pagpuspo nila talaga ito po ang pinaka talagang uh, dulo nito, pabagsakin ang mga Duterte. Pabagsakin, pabagsakin. Sila na lang po ang uh, talagang sinasabi nga, uh, lalo po ang mga politiko natin sa Metro Manila, sila lang po ang kailangan ng bayan. <laughs> sila lang po mga katambay. Sila lang po ang pinakamagaling na, you know, <laughs> na gobyerno at sila ang pinakamagaling na politiko sa ating bansa, mga katambay. Sila lang, hindi po ang mga Duterte. Kaya po, tayo po magdidesisyon yan, mga katambay. Tayo lang po. Nakita po natin kung paano magtrabaho ang isang Duterte ikumpara mo sa kanila na napakatagal na nilang politiko sa ating bansa na puro problema po na hindi nila masolusyunan. Samantalang yung isang Duterte na 6 na taon lang pong nanungkulan na bilang pangulo, you know, nakita po natin yung ginawa niya po ng uh, you know, pamamahala, ganun din po sa siyudad nila, sa Davao City kung paano po nila napalago, napaunlad, at naging peaceful po ang lugar at ganun din po ang ating bansa na talaga ang laki po ng uh, you know nagawa lalo po sa kriminalidad sa, sa addiction sa droga ang laki po na ibinaba noong mga panahon na siya ay at uh, na nabigyan na po niya ng napakaraming proyekto ang ating bansa nagamit po nalinis lahat ang dapat linisin nakibabaho lalo po ang you know ang mababahong tubig dagat ilog sa Metro Manila siya lang po ang naapaglinis sa dami ng presidente na nagdaan. Yung sinasabi nilang masamang Duterte lang ang naapaglinis niyan mga katambay at nakapagtapos ng skyway na hindi nila matapos. Ngayon sila po nakikinabang. At yung proyekto po na sa kanila rin po ang makikinabang ang Metro Manila, yung subway pag natapos, pinakamasama pa rin po ang mga Duterte mga katambay. Pero alam naman po ng mga tao yan. Alam ng mga tao kung paano maglingkod ang isang Duterte. Di po ba katambay, Tayo po ang magdidesisyon yan. Hindi po ang mga politiko na sinasabing, uh, you know, kakampi nila. Di umano lahat. <laughs> ang kanilang ka-unity, mga katambay. Yan lang po, mga katambay. Uh, kayo po, ano po ang masasabi niyo po dito po sa nagbabalik kampung pong uh, sinasabing uh, otso diretso na ginagamit po ang uh, pangalan Duterte para sila bumango, mga katambay kayo po. Ano po ang inyong komento mga katambay? Muli po si Katambay Manong po, you know, nag po na tis-tis lang po mga katambay. Makabangon at makabawi pa ating basa. At maraming salamat po din sa nakagusto po ng ating napakalit na channel sa YouTube at TikTok, Tambayang Makabayan, komento ni Ka Ingatan na po mga katambay. Paalam. Bye-bye.